sa iyo kami sa kasalanan. May pagpapasayo kami sa kasalanan mo. Upili mo kami tugyan sa kanulay, ginunualawa sa kami sa dautan. Ang himaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na manahatan mo mula ikaw sa mga lugar ng kanya. Pagkulaman mo sa baka na bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina ng sa Diyos, ikaw po kami makasasala. Karunong sa oras sa aming kamatay. Ayon Amen. sa Ama, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. May magsisinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen.